Hello guys! Good morning! Andito na naman tayo sa panibagong araw. Ito nga pala yung experiment ko dito sa akin maliit na apartment. Ito nga yung pagtatanim ko ng gulay. Ito nga pala guys, yung buto galing siya sa Ace Hardware. Bali pang day 4 na niya. Ang bilis niya tumubo, diba? Ito guys, bali transfer ko na siya para mas may space siya sa pagtubo. Yan guys, dinamihan ko na kasi para mas marami yung tumubo. Yan guys, experiment ako naman ito guys. My God, di ko alam kung ano sasabihin ko kasi first time ko mag-voice over. Pero sige, bahala na kayo. Panoorin nyo na lang kung gusto nyo panoorin. Ayan guys. Thank you!